Bumabaon na nga pala ang tali ng aming isang baka kaya kailangan na namin itong palitan. Hello guys, kumusta kayo? Etong araw nga pala nito guys ay kakatapos nga lang namin na mangumpay. Tansya ko guys sa mga oras na to, alas 7 to alas 8 na nga ng umaga kasi nga kakatapos lang din namin na mangumpay. So syempre guys, dahil nga magpapalit kami ng isang panali ng aming isang baka ay kailangan kong umuwi at kumuha nga ng mga materialis na kailangan. Buti na lang din talaga guys, nung nakaraan ay nakabili nga ako ng ekstrang panali kasi para sa kanya nga din talaga ito. Kasi nga nung nakaraan guys or yung tali niya sa ngayon ay talagang napakaliit at kung minsan ay talagang nagkakabuhol-buhol sila. So ayun na nga guys, nakapaghanda na ako at pupunta na nga tayo dun sa ating mga baka. Syempre guys, nagdala ako ng tubig dyan kasi nga baka uhawin itong first na ito. At nga pala guys, ma-share ko lang sa hindi pa nakakaalam, ayan nagmomotor po ang first na ito. Mukhang konti na lang yata sa inyo hindi nakakaalam. Pero anyway, na-share ko na din. Kapag umaalis nga ako guys, ay talagang sinisirado ko itong gate namin na makaluma na rin talaga. Kahit ganun pa man din guys, ito pa rin yung ginagamit namin kasi nga wala tayong budget para dito. Nako naman dahil pero kapag sa hayop na kailangan bilhin or kailangan mga pagkain ng mga hayop ay talagang binibili. Alam nga naman no. Alam ko na hindi lang ako ang nakaka-relate siya na kung minsan talaga ay inuuna pa talaga natin yung mga hayop natin kaysa mga personal na kailangan. Tulad na lamang ng yero namin na gate guys, talagang pinaglumaan na rin yan at talagang tiniis na lang namin yan magkaroon lang ng gate. Ayan na nga pala guys yung aking sinasabing baka na napakaliit ng kanyang panali at saka kung minsan talaga ay pumupulupot. Kasi kapag maliliit talaga yung mga panali guys ay ganyan talaga yung tendency na pumupulupot sila or nagkakabuhol-buhol sa kanilang sarili. O diba patakbo-takbo pa talaga itong si Abdul. So anyway guys, dyan tayo papasok doon sa ating kambingan kasi nga nandun yung kulungan or pinaglalagyan namin sa kanila to keep them safety. Of course, para din sa amin guys nagagawa kasi nga baka masipa tayo at tayo yung magkaroon ng black eye sa mukha. Kasi as per observation namin guys, talagang yung mga maliliit na baka o yung mga tinatawag natin na mga junior bull pa lang, na napapansin namin talagang sila yung mga napakaliliksi at napakakukulit kapag may ginagawa sa kanila. At the same time guys, hindi pa nga rin yan sila sanay sa tao kung kaya ganun din talaga yung mga reaction nila. Nga pala guys, napapansin ko din ng time na to na talagang ilap na rin si Abdul. Alam niya rin siguro guys na merong gagawin sa kanya. Siyempre guys, sinusundan ko lang din yan siya guys para nga din mas mabilis siyang lumakad kasi kung minsan panay siya tingin sa likod. Siguro tinitingnan niya rin yung mga kasama niya kung nandyan pa ba or makikita niya pa ba habang naglalakad siya. Kaso nga lang din kasi Abdul, ikaw lang yung gagawa namin ng paraan or gagawa namin ng ano ba? Ikaw nga lang yung papalitan namin ng panali kung kaya ikaw lang yung makakapunta dito for today's video. Ayan, panay dumi na si Abdul guys. Tila nasi-stress na rin siya kasi nga talagang alam niya na siguro kung ano nga yung mangyayari sa kanya. So sa kanila nito guys, siguro feeling nila mag inject na naman kami ng deworm tsaka ng vitamins kung kaya ayan yung nagiging reaction din niya. Tinutulak ko nga siya nito guys ng maigi at nang pumasok nga siya dito sa aming ginawang kulungan nila pansamantala habang meron kaming ginagawa sa kanila. Finally guys, ayan nakapasok na nga si Abdul at pinush ko nga yan talaga at nang makapasok talaga dito sa ating paglalagyan sa kanya for the meantime. At the same time guys, lalagyan nga natin yan ng pangharang at nang hindi nga siya makawala. Ayan lang yung ginagamit ko guys. Kawayan nga lang yan guys at yan na yung magsaserve bilang lock niya para hindi nga siya umalis dyan sa loob. Kung napapansin nyo guys, medyo maliit nga siya kung titingnan dyan sa ating napakalaking paglagyan. Kasi nga din guys, sinadya namin yan kasi nga once na lumaki sila or habang lumalaki sila ay talagang magkakasya or sakto lang din yan talaga sa kanila. Pinasadya nga namin yan noon guys kasi napakahirap mag-inject lalo na kapag malalaki na yung mga baka natin. Pasensya nga pala kung ganyan nga yung itsura ng ating paglagyan ngayon. Medyo madumi nga guys kasi hindi na tayo nakapaglinis dito. Pero anyway, ayan guys, nagpapalit na nga ako ng kanyang panali. Kung nakikita nyo yung hawak ni partner, yan yung panali niya nung nakaraan. Parang panali lang talaga ng isang kambing. Kaya kung minsan talaga ay pumupulupot guys at nagkakaroon kami ng problema dahil dun kasi nga hindi siya nakakain ng maayos. Fast forward guys, ayan tapos na nga tayo magpalit ng panali ng ating isang baka. Napakadali nga lang din nun guys kaya wala tayong masyadong ginawa. No sweat at all guys. At ayan na nga siya guys, kumakain na rin siya nung kinumpay namin kaninang umaga and ayan, dyan namin siya tinali banda ni partner. Compare kanina guys, medyo malaki na nga yung kanyang panali at hopefully hindi na nga kami magka-problema dahil dyan. And ayan guys, pauwi na nga kami nito and yun nga lang yung ating munting video. Maraming salamat again sa inyong panunood at sana'y nag-enjoy kayo. Again guys, don't forget to comment, follow, like, share, and subscribe.
Meron tayo niyan guys lahat sa Facebook tsaka sa ating YouTube channel. Ayan guys, nagbabay na rin ako dyan sa isa naming alaga na si Jack. Yun lang guys and bye! Thank you for watching!